Wala na yun. Ang tatari ka mo ka. Kanaliwag ka na dyan. Wala, wala. Tuloy niya. Wala na. Wala, sure. Wala na ito. Ito ang medyo ka pabok pila. Dahil kasi magkumulot ka Ira, balo din. Masahe daw. Sigurado. Nandiyan pa, Bara. Ang tagatara, mantututong ka rin mo kaya. Anak ko, oh. Ang buhay, yaran.